Linya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw. Maray na aga sa inyo gabos. Naimbag na bigat kada kayo apo. Ako si Manggas at ito ang siko. Sino? Ako. Naging viral ngayon si Vice Ganda dahil sa pagbitaw nito ng biro tungkol sa dating Pangulo. Biro. Biro? Beru? Si Pangulong Rodrigo Duterte. Nangyari ito sa unang gabi ng Super Divas The Concert. Kasama ni Vice Ganda si Regine Velasquez. Sa video, kitang-kita na kumakanta si Regine ng Hold My Hand na naging viral din dahil sa Jet 2 Holiday. Ito yung kantang yon. Tapos, Then? biglang pumasok si Vice Ganda at meron din siyang linya na parabagang endorsement din. Subalit, yun ay ang Jet Ski Holiday na kanyang parody. At ang sabi niya, nothing beats a jet ski holiday. Right now from Manila to the West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and a free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS. Only pink allowance and BBMs are prohibited. Huwag niyo kong subukan, mga nyo. At dahil doon, maraming nagalit. May ibang natuwa, may iba ding nagalit. Ikaw ba, Kabisyon, natuwa ka ba o nagalit? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, Tits! Kabisyo, Phil, good morning! Dating Beach, Mangkanor. Good morning! Good morning! It's a Tuesday, karong buntaga, mga Kabisyo, good morning. Yan, Tits. Napanood mo yung concert? Yes. Hindi ko na concert. Live. Napanood ko na yung ano na Yung yan. video, yung yeah. kay Vice. Mimi Vice. Okay. Go. So, may mga netizens nag-react, syempre. Yung mga pro, meron ding mga anti, meron ding neutral. Apo. Diba? So, kanya-kanya naman po yung kanya-kanyang thoughts. Kanya-kanyang ideas tungkol doon. Ikaw ba ay sa tingin mo, anong thoughts mo doon? May kanya-kanya tayong kalayaan na gawin. Concert nila yun eh. So, di ba? Wala namang sinabi sa batas na bawal yung gawin. Pero syempre, may consequence yung kalayaan na yan. Parang, Mabuti at masama yung gawin natin, lahat naman yan merong nasasabi ang tao. diba? So, kumbaga, since may mga hindi nagustuhan, kaya siya nag-viral. Oo. Then, meron din namang dumipensa kay Vice Ganda. Oo. Syempre, oo. At meron ding panukala. Ano yung panukala, Mangkanor? Ano yung panukala? May panukala Sabi nga pala. na, ipersonanan grata si Vice Ganda sa Davao City. Davao, oo. Correct. Pero sabi naman ni acting Vice Mayor doon, na apo ni PRRD, na hindi na daw kailangan. Hindi na daw para patulan pa yung mga joke na diba? ganyan. Ang ganda ng Para ganyan. naging open siya eh. Kaya in-advise ko siya eh. Huwag na ha. Alam mo, Joke lang naman yun. Di ba? ang ganda kapag ganyan yung reaction kasi parang ang magiging, temo, yung reaction natin na ay ang bait despite na ginanon siya. Wag mong batuhin, ano yun? Pag binato ka ng Tinapay? Batuhin mo ng? Ay, binato ka ng bato. Oo, yung mali tayo. Pag Do not do unto others. What? What? What the hell?
Hindi, di ba? Pag dinided, sa panahon ngayon na antindi ng bashing sa social media, mabuti o masama yung gawin mo, ang pinaka-the best po nating action ay letter D. Dead. Dead on the spot! Dead on the spot! Ay, bawal. Bakit bawal? Binabalita ngayon. Dead on the spot. Ang isang, di ba? Ano bang Pag ginawa ka ng masama, dead! dedo ka? Dedo ka? Hindi. Huwag nga yun eh. Dapat yung gagawin, yung ganti mo, yung hindi nila in-expect. Dead! DDS? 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 Bantay ka sa DDS. Naglag ako na. DDS. Dede? Anong DDS? Ang bastos nito. Tandali. Ibig sabihin nito, Patry. dead! Hindi mo papansinin, dead! Sabihin mo na Dead lang kaya. ma. Dead ma. Yan, dead Kaya nga mahin mo na lang. sa social media, yung uso yun sa mga Gen Z, dead ma siya basher. Dead mahin na lang. Oo. Para bang, sige, kahit inaway mo ako, pero susuklian kita ng kindness, Oo. ng kabutihan. Or Sino magiging... status ko na lang, wala na lang akong gagawin. Yeah. For that someone to realize na, ayaw nga, I crossed the line. Maybe, pwede akong mag-issue ng apology or depende rin sa doon sa naging, kunyari si Mimi Vice nga. Diba? So, ako naman as a citizen mula sa Davao City, ito lang thoughts ko lang din naman to, Tates and Mangkanor. I don't think kailangan pang gawin na persona non grata si Vice. Since Vice pupunta rin naman siya, magsushow siya doon, di ba? So nasa sa kanya na lang yan kung Kaya nga magsushow pa ba sabi ako ko, ang dito? ganda nung ginawa ng Vice Mayor. Pogi Apo. ba yan siya? Pogi? Oo, pogi yan. Yan na naman si Vice Mayor. Relax ka lang dyan. Diba? Kung mga kindness na lang. Ngayon, ang malaking issue, hindi talagang, di ba? Kasi nga, maalala niyo po, nung kapanahon ni Perardi, sabi nga niya, alam niyo naman si Perardi magsasabi, pupunta ako ng West Philippine Sea, mag-jet ski ako doon. Salubungin ko yung China na yan. Di ba? Yung mga jokes niya, may metaphoric eh. So kaya naging issue yung jet ski holiday na parody, 'di ba? Pero ang totoong issue ngayon, 'di ba? Hinahabol yung ating mga Coast Guard doon ngayon ng barko ng China. Buti nga nagbanggaan yun. Hoy, Mangkanor, wag kang magbuti nga. Kasi di ba sa likod ng banggaan yung mga barko ng China? Dahil nahabol-habol na nila magre-resupply. Idea ko yun. Sabi sa kapitan, idiretso mo para magbangga yung dalawa. See? Ang tapang So, mo, the initiative of Mangkanor. Ang galing mo. Sobrang tapang Video call lang mo. kami nun, ha? Video call lang kayo kami. nun? Grabe. Skype yung gamit mo. Skype? Hindi, Yahoo Messenger. Yahoo Messenger pa. Ako, punta bundok. Sabi ni Tarzan? Ba't napunta si Tarzan? Chinese si Tarzan. Chinese. Sabi niya, Napunta kay Tarzan. sabi mo, ako punta bundok. Ano? Chinese yun eh. Ako, ikaw, bili pa ako. Sabi no Chinese. Sabi ng Ni Tarzan. ni Vice Mayor. Kung isama si Vice Mayor dyan, pagalitan tayo eh. Ni Vice Mayor. Ni Tarzan. Uy, Buhay pa ba yan siya? ni Tarzan? Chinese. Yung Chinese. Aba, nakabahag lang. Yung Chinese? Si Tarzan. Kong Hei Pachoy! Sabi ng Chinese. Sabi ni Tarzan. Ako mahal Jane. Sabi ni Tarzan. Sabi ng Chinese. Wow! Chick Crossbreed boy na yun eh. siya, crossbreed. Si Crossbreed, Tarzan. yung Chinese. Ang sarap Chinoy eh. Yung Chinese. Si Tarzan. Chinito. Yung Chinese. Si Tarzan. Mapapansin mo ba? Ay, Okay. Kanta yan ni Yeng Constantino. Ano gusto niya sabihin? Si Yeng? Kumanta si Yeng? yung Chinese. Akala ko di Tarzan. Ay, naku. Sige na nga. Babay na tayo. Ay, ito, paborito ko to eh. Alin yan? Ayan. Si Derek Pil? Ay, si Direk Peles, ma'am. Good morning sa mga Direk Phil, nakikinig, mga sinitong kapulisan babaero natin eh. dyan. Hindi yan. Sabi nga ni Direk Phil, nakita kami sa labas. Ano sabi niya, mga kanor?
May sabihin mo kay Tita Tanya, hindi ako babae. Ba't di niya sa akin sinabi? Di ba? Halata Wala kay. Ako yung Eh, messenger. halata. Ako ang messenger. Hanggang alas 9 pa po tayo sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Casey!